Yes. Hi everyone, I am Shanani. Okay, nandito kami sa farm. Ito yung yung dalaga ni Cousin Donald. Yun. At anong gagawin ni Papa mo? Nagluto. Nagluto man ni Papa mo. Nagluto man ni Papa natin. Karne man din. So, iluluto ni Cousin yung binigay ni Manang Bingbing kahapon na karne. Yan. So, ang dami nun. Pero iluluto na ngayon para ma-preserve. Ayan, bibigyan natin ulit si Cousin Donald, si Chef Donald. Yan siya, oh. Kasi nakauyos. Yan, bibigyan natin. So yan. At antabayanan nyo yung bagong pakulo na naman ni Cousin Donald. Let's go! So, heto yung binigay ni naman ng Bingbing na kahapon. At lutuin ni Cousin. So, may mga adobo dito for sure dahil mahirap masira para ma-preserve. So, ayan mga idolo, nagayat na lahat yung mga karne. At ready to cook na naman. Ayan yung mga adobo. So ngayon mga idolo ay marami kaming mga luto-luto event. Yan, mga cooking show ni Cousin Donald. Ayan, igigisa yung mga taba para magmantika. Yan, ang dami talaga nitong binigay sa amin. Pero hindi naman ito isang kailan lang. Yung mga yung mga niluluto namin na napansin nyo, sobrang dami. Yan, may uwi rin kami. So meron kaming pagkain sa gabi, ganon. So 2 beses yan. So, kasi sobrang dami naman talaga yung mga niluluto ni Cousin. Hindi na namin kaya yun na ubusin. Yan, ginagyan ng pamintang durog. Lagyan ng laurel. Sabay-sabay na yan. Ayan, paminta ulit. So, ito yung classic adobo. So, itong adobo kasi mga idolo, mas mahirap masira. So, kahit mga 3 araw, ganun, pwede pa. So, pwede paulit-ulit yung ganun namin. Hindi siya masisira.
So, ayan. Lalagay na yung toyo. Yan. Konting Ajinomoto. Yan, lalagyan ng tubig. So, yung tubig para ano, para lumambot pa ulit. So, masarap sa ano, sa adobo yung maraming mantika. Gustong gusto ko 'yon, yung maraming mantika na ano, adobo. So ayan, tatakpan na ni Kasin hanggang sa lumambot yung karne. Ayan. Ayan, habang niluluto namin yan, ito, pakupain muna, lalagay ng mga partition. Nabalay ko na. Kukunin namin ni San Renald yung ano, lumang lamesa, yung ginamit namin doon sa ano, bahay, yung gumagawa kami. Ito yung bahay. Ano, hindi pa natapos. Pero ayan, okay naman na. Wala pang mga bintana. So temporary pa lang. Ito, kukunin namin tong lamesa, yung ginagamit namin dito. Ilalagay namin doon sa kubo-kubo. Yan. Dito muna namin pansamantala lalagay. Wala, pansamantala lang para... Oh, ingat. Yan. Dito pansamantala namin ilalagay itong ano, itong lamesa namin, kasi dito yung ano na, mga kambing yung lalagay yan talaga. So temporary, permanent, pansamantagal. Yan, tumutulong yung dalawa. So ayan, may table muna, pansamantala. So ayan yung ginagamit namin na table doon sa may ano, ginawa namin bahay noon. So ayan. Okay. Kasi pag natapos na to, bahay ng kambing, wala na. Puro kambing na yung nandyan. Yun, ito muna yung ano namin, pansamantalang lamesa namin ngayon. Yun, balik tayo dito. Lalagyan na lang ng ano, pampalasa pa, yung oyster sauce. Makulo na. Sarap yan. So, ito na yung ano, adobo. Natikman nyo na kanina. Ang sarap, mga idolo. Yummy talaga. So, ito ulit. Yung iba. Ayan, dinuguan. So, mamamantikyahan ulit yung ano, yung mga taba. So, ito yung mga laman. Tapos yung atay. Mamaya. Ayan, mamamantikyahan muna yan.
Ayan, nagiging brownish na. Lumabas na yung mga mantika. Nalagay na yung garlic at onion. So, nalagay na mga karne. Mga laman. Wala. Paminta. Soy sauce. Puti. Yan, lalagyan ng ano, garlic flakes. Yo, yun o. Nima, salamat ka naman ha. Masarap kumain si ano, si Kiel. Yan, din si Shania. Hello. Yan, lalagay na yung dugo. Nauna nang kumain yung mga bata at gutom na sila. Ayan. Yan. Bago nang maluto. Ayan yung liver. Ayan. Mekos lang. Ano nga yun saan? Mekos. Hey, mekos. Na, luto na siya. Luto na siya mga idolo. Yung kami mga idolo. Dami naming ulam. Pero ano yan mga idolo. Pang ilang araw din namin yan. Niluto na lang natin ng minsan para pang lutuan na lang. So yan. At thank Lord sa blessing. Thank you sa nagbigay ng ulam namin. Salamat Manang. Thank you very much. Yan. Thank you Lord. Kain na. Ayan o. Kakain na ako. Ay kakain na kami. Mga idolo. Wala si Reynald. May pinuntaon ulit. So ayan. Salamat. Lord. Alright. Okay. So, ang daming ano. Dami pa? sa mapapin at birthday. Tapos bibigyan namin si ano. Si Auntie Marie, ano? Si Auntie Marie. Hi, Auntie Marie. Ito yung natatapos ngayon. Yan o. So, isang kwarto pa dito. Ayan. Na kami ni Kasin. At may duty siya mamaya. So, ayan, Kasin. Bye-bye. At ito, may nagluluto rin dito. Ezekiel, nagluluto. Bye-bye kay Ezekiel. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye Sanaya. Bye-bye. Sige na, may sabay ulit na. Thank you very much for watching. God bless us all. Amen.